Hello guys, good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayo nanonood ngayon. Okay, so welcome again to Dahi TV Korean Class 101. So ang topic natin today guys is about season. Okay, season in Korean is 계절. Okay, it's very important to know the seasons here in Korea. We have 4 seasons here in Korea, which is spring, summer, fall or autumn, and winter. So ito yung mga ohi or vocabularies na dapat nating malaman today. So let's start from boom. Okay, spring. Spring is boom in Korean. Boom. Okay, so hopefully marunong na kayong magsulat at magbasa. So dire-diretso na tayo. Explain ko na lang kung anong ibig sabihin ng salitang ito or ng sentence na ito. Okay, so spring in Korean is boom. So ang boom guys, in the middle of March to the end of May siya. So March, middle. What is middle? Alam nyo na yung middle, ba? Chunggan in Korean. So middle sa gitna ng March to the end of May, Mayo. So dapat alam nyo yun kung kailan yung spring, summer, autumn at saka winter sa Korea. Kasi baka maraming tao na gustong pupunta or pumunta dito sa Korea pero hindi nila alam kung anong season niyo na pumunta sila. So dapat i-research niyo muna, alam niyo. Kasi halimbawa, basta na lang kayo pumunta dito sa Korea, tapos winter pala ang lamig. So bibili kayo ng jacket, guys. Tapos Oh kung no! ano pa naman, yung winter, ang mahal pa naman ng mga damit dito. Right? So dapat prepare kayo kung anong season ang gusto nyong anong season na gusto nyong pupunta or pumunta dito sa Korea. Okay, so pag spring guys, maganda siya kasi makikita nyo yung magagandang mga bulaklak kasi nag-bloom siya, spring. Okay, tapos next to spring guys is summer. Okay, summer in Korean that is 여름. 여름. So kailan naman yung 여름? 여름 is June, from June to August. Okay, sa Hunyo hangtod sa Agosto. Okay, from June to August. Maka-miss yung Binisaya, guys. Ganahan di ko mag-permit na lang ko Binisaya para ma-practice din ako ang Bisaya. Okay, malimtan na yung uban mga words ba? Minsan ang mga words, mga salita, okay? Mga pinulungan. Okay, so ang summer guys sa Korea is 여름. Okay, so we have 4 seasons here, right? So kanina boom or spring, 여름 is summer. So let's continue sa autumn. Kailan naman yung autumn or fall or taglagas? Ang autumn or fall taglagas is from September to November. So autumn in Korean is gaul, gaul. So wag niyong kalimutan, mas malamig yan yung fall kaysa sa spring. Okay? So fall is start na kasi yan siya papuntang winter kaya talagang malamig. Pero kayang-kaya naman. Okay? So kayang-kaya naman yung lamig kumpara sa winter. So ang taglagas or fall is from September to November. Okay? So autumn in Korean is gaul. Gaul. At saka yung last is winter. Winter in Korean is gyeol. Winter in Korean is gyeol. So kailan naman yung gyeol? Ang gyeol guys is from December. December to the middle of March. Okay, sobrang lamig niyan. So kung gusto niyo makakita ng snow, so mag-prepare kayo ng sobrang makapal na coat, mga damit or boots. So mag-prepare kayo. Pwede na kayong pumunta rito.
Pero ako nung dumating ako dito sa Korea, guys, March mga first, second week. Tapos nag-snow. Sobrang dami ng snow sa, ano ba yun? Sa airport. So, storytelling muna tayo, guys. Kasi hindi ko makalimutan yung experience ko dito. Kasi dumating ako March 10. Okay, nasa ganyan. March 10 ako dumating. Tapos, naka-ano lang ako, naka-yorong, naka-summer na damit. Kasi wala naman akong masyadong mga damit, guys. So, talagang as in yorong, as in summer na summer yung damit ko. Tapos naka-chinelas lang ako. Kasi walang-wala ako, guys. My gosh. So, nung pagdating ko, guys, as in nag-snow. Pero sobrang happy ako, guys, kasi it's my first time to see snow. So, ang saya-saya ko deep inside. Hindi ko lang masyadong pinapakita sa asawa ko kasi siyempre, nakakahiya naman. Pero sabi mo ito, ignorante, di ba? Ganun. Ay, ganun. So, tahimik lang ako, guys. Pero deep inside, at tuwang-tuwa ako na nakakita ng snow. Pero grabe ang lamig. Ang lamig, pero wala, kinaya ko siya, guys, as in. Kinaya ko siya, pero na-amaze lang din ako sa sakyan pagpasok ko kasi mainit. Sabi ko, ano nangyari? Ba't mainit yung sasakyan? So, may heater pala. Hindi ko alam. So, ignorant ko yun. Okay, so much for that. Yung mapahaba na itong istorya. So, ang goal is winter sa English. Okay? So, sa Korean naman, ang winter or taglamig is 겨울. Okay? 겨울. So, yan yung 4 na seasons dito sa Korea. 여름, start tayo sa spring. 봄, spring. Tapos, 여름 is summer, gaul is fall or autumn, 겨울 is winter. Okay? So halimbawa, may magtanong sa inyo, aling panahon ang gusto nyo? Okay? So aling panahon ang gusto nyo? That is, 무슨 계절을 좋아하세요 in Korean. So 계절 is panahon, season. Tapos, 좋아하다 or 좋아해요, 좋아하세요, 똑같아요. 똑같아 is the same. That is gusto. Okay? Gusto is 좋아하다, 좋아해요, 좋아하세요. Pero pag hahanapin nyo tong word na to sa dictionary, guys, it should be 좋아하다. Okay? So, 좋아하다 yung hahanapin nyo kasi hindi nyo siya makikitang yung 좋아하세요 or 좋아해요. It should be 좋아하다. Okay, and then alin is in Korean, actually that is 어느. So 어느 계절을 좋아해? 뭐 그것도 괜찮아. 괜찮아 means it's okay. 자, kinsa magbuot. So tapos muson is what? Kasi yung 어느, guys, in English, that is which or what. So pwede mo rin siyang gamitin 무슨. Okay, so 무슨 계절을 좋아하세요? Okay, for example, magtanong ka or may magtanong sa iyo. So, aling panahon ang gusto mo, ang gusto nyo? In Korean, that is 무슨 계절을 좋아하세요. So, take note, guys, pag ito consonant, nagtatapos ang word sa consonant, ang idugtong mo instead of rule is ul. Kasi itong ul ginagamit pag consonant yung sinundan. Okay? Tapos pag rule naman, pag vowel. Okay? So, sinabi ko lang para alam nyo. Okay? So, halimbawa, gusto ko ang lahat ng panahon. So, gusto mo lahat ng seasons. So, ang Korean yan is 모든 계절을 다 좋아해요. So, 모든 at saka ta, magkaparehas lang yan. All. Lahat. Ta 좋아해. All. Like. Okay? Gusto is 좋아해요. Lahat is da or 모든. Panahon or season is 계절. 그래서 means, that's why, kasi nasanay na ako mag-Korean, guys. Pero pinipilit ko na mag-Tagalog or Bisaya, English. Okay, so sabta na lang ko ninyo. 이해해주세요. Please understand me. Okay, yun na yun. Same lang yung meaning. Okay, so 모든 계절을 다 좋아해요. Okay?
So for example, gusto mo lang winter. I like winter. So in Korean, that is 나는 겨울을 좋아해요. 나는 means I. 좋아해요, aka. Aka means a while ago. So like. Tapos, 겨울 is winter, right? So I like winter. In Korean, that is 나는 겨울을 좋아해요. Okay? So for example, 나는 in English, I like spring. Kalau in Korean, I like I'm sorry. 나는 봄을 좋아해요. So pag halimbawa naman, I like summer. 나는 여름을 좋아해요. Okay? So for example, 나는 말고 I like fall or I like autumn. In Korean, that is 나는 가을을 좋아해요. Okay? So that's it about 4 seasons here in Korea. So i-explain ko lang itong kongi and ugi. So ano ba itong mga to? So kongi means dry season and ugi means rainy season. Kasi sa atin, yung 날씨 means weather. So yung weather natin, di ba, may tag-init, meron ding tag-ulan. So pag tag-ulan, that is ugi. Tapos pag tag-init, tag-araw, that is kongi. Okay? So Philippine has one season, only summer. Pero summer is divided into two, which is dry season and rainy season. So that is kongi, ugi. Okay? So, yun lang yun guys. Napakadali ng ating lesson today. So don't forget to subscribe, like, comments, and share para matuto din yung iba, matututo. Okay? So, hopefully may natutunan din na naman kayo today. So pasensya na sa akong salita guys kasi mas pionay ako pag 4 languages talaga yung ginagamit ko. Hindi lang pure Bisaya, hindi lang pure Tagalog, pure English, pure Korean. Kasi mixed salita ako. Parang ganun na ako. Minsan kasi nakalimutan ko yung ibang terms sa ganyan. Okay. Kaya nagiging mixed talaga ako. Minsan parang masabi ko na parang Bisaya yung gusto kong sabihin pero na Korean. Ang hirap pala ganun. Ano, ano ba yan? Mabulol ka na lang guys. Ganun talaga. Ma-experience niyo din yan pag kayo ay may 4 languages. Okay? Sinasalita nyo. Okay, but so much for that. Thank you for watching and hope you learn a lot from me. Okay, so that's it guys. See you next time. Annyeong.